Let's go, go, go! Yeah, isang matalinong hapon po sa ating lahat. Okay. Dito po tayo sa town proper ng Sinaid, Ilocos Sur, Philippines. Pupunta po tayo sa Badoc, Ilocos Norte. Ang ating pong pupuntahan ay ang La Virgen Milagrosa sa Badoc, Ilocos Norte, Philippines. So samahan niyo po kami at pupuntahan po natin. Tsaka kuha na rin po tayo ng update sa mga dyan sa borders ng La Union para magkaroon tayo ng update as of February, itong pong February na to. Ito yung border ng Ilocos Sur. Oops! Nasa blind spot tayo. Kaya mga ka-riders, iwan po sa blind spot. Muntik na tayo doon. Okay, dito po tayo sa Border ng Ilocos Norte. Tayo. Ilocos Norte border. Bali niya di masabol, sir. Baksikat lang. Ay, thank you. Hantang na naka second to February. Di sir, nagpa 30 February. February 11, pero ang hinahanap natin second to. Okay yan. Ito, second dose. December. Ha? December sa dito, sir. December 2. Ay. February. Ano pa? February. Ha? February ano dito? Yeah. 12? Ano year? 21 data. 2021, nakaligtas ka. 2022. Oh, ay, ah. Ay, wala pang 14 days pag ganon. Ay, basta wala pang 14 days shift. Oo, pag wala pang 14 days, antigen. Ayer. Oh, ay. Second dose, antigen. Thank you, sir. Oh, narinig yun. Nagbabalak pumunta ng Ilocos Norte. Kahit fully vaccinated ka, pag wala pang 14 days kang na-vaccinate, kailangan mo pa rin magpa-antigen. So ito pong pupuntahan natin, pagkalagpas ng border. Yan, kakaliwa po tayo dyan. So hindi po tayo lalayo sa border. Pag galing ka ng Manila, ayun o, pakita yung yan, yun yung border. So malapit lang talaga, dito lang talaga. oh my God. Ibang experience na naman itong pupunta natin, mga kasamang limited. Wow! Love this place. Kasama natin si Sir Bernard, Sir John Boy, at Sir Michael. Wow, okay. Yeah! Mabubusog ang mata mo sa ganda ng tanawing makikita mo. Grabe. I am riding, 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 riding.
I love this place. Wow, look at that. Well, maganda sa mga bahaging probinsya. Napakaganda ng outlet. Galing na sa trabaho. May ganitong mga pagkakataon. Sarap sa pakiramdam. Oh. Woo! Bali, ang destinasyon po natin ay sa La Virgen Milagrosa. Ayan. Oh, ayan. Ayan po, may mga makasalubong tayong mga bikers boy. Ayan na. Ito na yung arko. Ito na yung arko ng destinasyon natin. Yeah. Woo. Welcome 6B, La Virgen Milagrosa. Woohoo! Actually, hindi ko pa napupuntahan tong La Virgen Milagrosa. First time ako makakapunta dito. Kaya isang malaking sorpresa ang tatambad sa akin kapag nakita ko na to. Naririnig ko lang na pinag-uusapan pero hindi ko pa talaga napupuntahan. Uy! Uy! Nakita niyo ba yung nakita ko? Uy! Uy, chapel! Uy! Yun! Oh, Jesus! Wow! Restroom, shower room. So dito ang parking. Parking tayo. Yeah. La Virgen Milagrosa. So yung kanina, yung dinaanan natin na arko. La Virgen Milagrosa. Siya nga po pala, shout out po kay Ma'am Lisa Rivera sa La Virgen Milagrosa for the hospitality. Maraming salamat po sa inyong kagandahang kalooban. Mabuhay po kayo. Nandito kami ngayon sa La Virgen Milagrosa, Badok, Ilocos Norte. Wow. Watch out!
sir, posible sa So yung cottages dito, Ito, mga posible sa yung mga floating cottages, ano siya eh? Mga allergy ba ba, sir? 4 to 500. 4 to 500 pesos per cottage. Floating jack. Ayun ah. Yun yun. ba? 1, 2, 3. 1, 2. Ano sa video? Well, Sir Jumboy, Sir Bernard as usual, Sir Miguel, bagong recruit. Wala si Sir Lester siya. Wala si Sir Lester. Kaya, shout out kay Sir Lester. Yan. So, yan. Yung mga floating cottages. Ang floating cottages dito, nagre-range siya ng mga 500 dati, 500 dati, pero hindi sure kung ano na ngayon. Tanong ko lang. Hindi lumulubog. Oo. Tanong ko lang, pag yan lumubog, floating cottages pa ba? Oh, may tanong tayo yung kasama natin Genius. Pag ang floating cottage lumubog, floating cottage pa ba? Ano yung tawag nun? parang yung uod pag namatay inuud, parang ganun yung tanong. Ang langaw kapag namatay, Nilalangaw. Ang Pag genius tinanggal ang talaga sombrero, naman. tao pa ba? Channel ko to pero nabubuli ako. Anak ng patakasang manok. Saan ka nakakita ng channel na nabubuli? Yung gumagawa ng channel. Editor yan. Baliktad na. So yun po, maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin. Huwag po sanang kalimutang mag-subscribe, paki-click yung bell button at pa-like naman po. Tropa Guapigs. Tropa Guapigs. Parang awa nyo na, i-like nyo na tong YT channel ni Sir Robert. Parang awa nyo na. Nagmamakaawa kami. Paki-like and subscribe. Pero totoo po yun, pa-like and subscribe po. Salamat po sa panonood. Bye-bye!